And ito pa yung talagang unforgettable experience that I had. The pilot actually sinaset up niya na yung kite, no? So hindi pa kami ready to take off. Sobrang lakas kasi ng hangin, so nakaladkad actually ako. And I was very nervous. After epic fails on water activities at the rivers, lakes and oceans, as well as land misadventures on rocks, hills and mountains, it's about time we try our luck on a different activity. And Binangonan is the place to be when it comes to this adventure. So today, naka-assist tayo ng mga beginner flyers. Experience nila yung tandem flight. Ito yung maganda sa tandem dahil parang as a tandem pilot, nakikita ko ulit yung excitement. First time makalipad. I was so excited papunta dito sa Binangonan Recreational Center kasi this is actually my first time na i-try itong new outdoor activity, paragliding. So nandito kami ngayon towards the sunset, Binangonan. Inaantay natin na mag-drop ang hangin. Malakas pa sa lampas ng allowable safety wind condition. So kailangan natin na medyo mabawasan pa. Paragliding is more of you're dependent with the wind. It's between 15 to 20 kilometers. We call it the para-waiting. You have to wait for it, you know. Kailangan naming mag-antay kasi sobrang lakas ng hangin. Ganyan naman talaga ang paragliding, hindi mo yan pwedeng pilitin agad-agad. So kailangan mo maghintay ng tamang hangin, tamang panahon. So parang love life lang yan. Kailangan mo ng tamang panahon. Okay, para safe na makalipad. Some are lucky, they fly right away. Some are not too lucky. Some, they wait for 1 hour, 2 hours, 3 hours. So it's basically, that's how paragliding is. Akala ko hindi matutuloy kasi walang hangin kanina. So we waited for the wind, yung tamang wind. So siguro mga around 6 after 6 in the evening saka lang kami nakapag-paragliding. Ang kagandahan doon, pinagbigyan naman tayo na makalipad. Okay, so yun, sobrang saya ng grupo na merong dumayo dito. Geek Adventure is here to document the 3 guest women flying today. So filming everyone when we are about to start. So nag-drone siya and I was kung para saan and he asked me to be part of the documentary. Pag-land ko, na-meet ko si Pinoy Geek Adventurer. In-excite ako, magiging part ako ng vlog niya and I'm looking forward to it. Okay lang, first time ko actually exciting naman to be part of. Life is short, so gusto kong matry iba't ibang outdoor kasi takot ako sa araw. So I'm here because I want to try new adventures for this whole month. Pero ngayon I dared to paraglide and it's a one-time deal for me. So, okay na yan. Yung paragliding kasi is a bagong outdoor activity sa akin kaya I'm super duper excited.
So since naghahanap nga ako ng mga matatry this month, I decided na magpabook kay Kuya Mel, and yeah, I'm here. Apparently, our guests are totally noobs, and hopefully don't pass out up there. But before riding the wings, let's find out from the experts what paragliding really is. So, ang paragliding ay isang sport na gumagamit siya ng parang parachute material. Pero ang hugis niya ay isang pakpak ng aeroplano. Hindi siya i-control, parang bisikleta. Pinadrive siya na left and right. Hindi siya kailangan ng makina, walang gasolina kailangan, hangin lang. Saka may bundok na height na kailangan liparan. Maraming para dito sa Pilipinas. Para sa jeep, para dyan, para sa atin lahat. Okay? So ano pinagkaiba ng paragliding sa paramotor, sa parasailing? Si paramotor, ito yung merong hélice sa likod, ginagamitan ng gasolina para magkaroon ka ng forward. Kung meron kang forward, doon madedevelop yung lift mo. Si parasailing naman, ito yung sa dagat na mostly round yung shape ng canopy niya, yung pinaka-parachute. Tapos hinihila naman siya ng speedboat. Nagkikreate siya ng lift dahil doon sa speedboat. So kung hindi siya atake ng speedboat, hindi siya mag-lift. Yung paragliding, wala siyang makina. Ginagamit natin dito is yung bouncing wing sa bundok. The lightest aircraft na na-invento in 1950s. Hindi ka uulog, parang skydiving. Hindi siya parang parasailing na may tali. Sobrang unique sports. Nagsimula ang paragliding sa Pilipinas noong 1999. Likod sila first time sa Tagaytay. Ito yung mga panahon na siguro may mountaineering pa ako noon. I'm part of the second generation pilots. Start kami dito noon, way back 2018, at maliit lang na fly site, and then na-develop, lumipat kami dito sa mas malaking fly site, mas safe, at mas maraming pwedeng i-accommodate. So nagsimula ako noong 2009, so parang 13 years na siya. Siguro naging 13 din yung napuntahan kong ibang bansa. Kasi kada taon, bibigyan ako binibisita ng bagong lugar para magkumpara paglipad dito sa Pilipinas sa iba. Wala doon. Every year ako nagpo-practice hanggang sa hobby. Naging sport na siya. Umabot na rin ang paragliding sa SEA Games. Isa ako sa mga nag-represent sa bansa. Isang instructor na ako ngayon, isa sa mga nagtuturo ng mga paraglide sa mga local pilots at mag-develop ng clubs and sport, and especially para lumaki din yung association. Way back when I was a kid, nagsimula yung interest sa paragliding sa Bulacan kasi merong isang Japanese na nakita ko na paramotor. Ang difference ng paramotor is meron siyang makina. So simula no, sabi ko sa sarili ko, wow, ang astig niyan. Gusto kong gawin niya balang araw. So nag-start ako noon 2016 sa Mindanao, sa Polomolo. So ang aking instructor ay isang Malaysian, si Master Napi. Start ako as a student pilot. Tuloy-tuloy ko lang. Araw-araw ko na siya, parang yung term na parang nakakakahalit talaga siya, sobrang sarap niyang gawin. So ngayon, isa na akong paragliding tandem pilot. So thankful na hanggang ngayon, ini-enjoy ko pa ang buhay sa safe at napakagandang adventure ng paragliding. So yun yung tinatawag na freedom is priceless talaga. Kasi kung lumilipad ka, iba yung adrenaline, iba yung kalayaan na nararamdaman mo. So meron tayong mga different fly sites dito. So, yung isa is sa Cagayan de Oro. Sobrang ganda, meron silang artificial platform doon. Since Metro Manila based ako, mga top sites ko yun, flies, Rizal, San Mateo,
and Carmona. So hopefully magbukas na si Carmona. And last, itong sobrang unique at napakagandang Binangonan. Kasi kung makikita mo naman, background pa lang, winner ka na. What if kung mag-paragliding ka pa? So kung makikita nyo naman sa aking background, yung Laguna Lake. So napaka-unique ng sceneries kasi makita mo dito ang Kalim Island, makita mo dito ang Pilila Windmill, makikita mo dito ang Alhala, ang bundok ng Mount Sembrano. So napakaganda ng lugar na parang sobrang relax talaga. Lalo na kung nasa Erica habang pinagmamasdan mo ang kagandahan ng lugar. Masarap din nakamit ng mga foreign pilots na galing ibang bansa na binibigyan namin sila ng site briefing para makalipad sila dito safely. And I have practiced paragliding in Vietnam since 2019. Today is the first time I go to a paragliding site in Philippines. I travel and try paragliding tandem. I try to practice kiting on the ground. I practice for 30 minutes. I feel very happy. So I want to solo pilot, fly more in paragliding. so yung mga ibang gustong sumubok, meron dalawang klase yan. Yung iba gusto lang nila to try, parang bucket list. Gusto kong gawin yan at least once in my life when I reach 20, 30, 40. Yung iba naman, yung adventurers na gustong maging solo pilot, dadan pa rin sila sa tandem flight, kasama nila yung isa experienced tandem pilot. And pagkatapos nun, pwede na silang kumuha ng course. Ang course ay parang tumatagal ng 5 to 10 days para maging level 1 ka, beginner pilot. Meron din siyang mga workbook, merong classroom session, merong practice sa ground hanggang ma-prepare ka to your first solo flight. Ang next level nun is maging novice pilot. Magawa mo yung mga skills na kailangan para maging safe pilot. Normally, yung pag-aaralan mo yung equipment, and yung science ng paragliding para bakit siya lumilipad, ano yung science behind the equipment, yung technology, bakit nagagawa mo siya safely. Kasama dito yung meteorology. Kailangan pag-aralan mo yung nangyayari sa nature, hangin, kanihan, mabagat conditions, dapat nag-iingat ka din kung saan ka lumilipad. So, site assessment ang kailangan malaman. Susunod dyan ay first solo pilots na mababang hill lang, beginner rating ng mga flight sites na pinapalipad mo hanggang sa marami ka nang ma-check dun sa syllabus na binigay ng school sa iyo. So, this way, mababatayan mo ngayon kung ano yung dapat gawin para maging next level pilot hanggang maging independent pilot ka na. Hindi. Okay, so bago ka mag-paragliding, ano ba dapat yung i-prepare mo sa sarili mo? So, siyempre, unang-una, bago ka mag-paragliding, dapat meron kang sapat na tulog, maayos yung pakiramdam mo, siyempre. So, as a pilot, para sa akin, bago ka lumipad, of course, i-check mo yung gamit mo bago ka lumipad. I-check mo yung hangin, kailangan maganda yung hangin, nasa tamang speed lang. Hindi kagaya dito na sobrang lakas. Check mo rin yung surrounding mo kasi baka mamaya mayroong mga pointed objects dyan kasi while doing paragliding hindi mo maiiwasan yung isa may kaladkad, so baka mamaya mayroong mga pointed objects dyan ng bato, stick or mga puno. I-avoid natin yan para rin sa may safety natin. Yung kanina, yung nag-ground handling no, ang pinagkaiba ng ground handling sa flying, yung ground handling kasi is kinokontrol niya yung wing. Dapat kasi makontrol mo yung wing sa ground pa lang bago ka lumipad sa air. So kung nakokontrol mo siya dito sa ground,
na maayos yung inflation mo, maayos yung controlling mo, meron ka ng sapat na kakayahan para ilipad siya. So dapat dito pa lang sa ground, makontrol mo na siya bago mo siya ilipad. So that's the difference between kiting, ground handling, and real flying. So, para maging successful yung inflation natin, yung kiting ni pilot going strong wind, dapat may anchor sa harap na nakahawak doon sa harness ng passenger para masigurado natin na hindi siya madadapa, makakaladkad, at yung takeoff is successful. So, yun ang pinaka main role ng anchor. At the same time, during landing, kasi during landing, malakas yung hangin. So, dapat masiguro ni anchor na makukuha niya yung brake para sa deflation naman ng wing. Para makil agad yung wing, para hindi sila makaladkad during landing. Meron ng mga schools dito sa Metro Manila na nag-offer ng paragliding. So, kailangan nyo i-check online. Ang aming club is called Adventure Nomads, based dito sa Binangonan. We do tandem flights, instructions. We also offer paramotor courses. We do a lot of ground handling and basic promotion ng paragliding. I'm part of the team for Mel, and we take photograph from takeoff to landing. So I zoom in, and then the photographs are more tighter and then high res. It's basically more of the tight shot when they're on airborne. Now that we learned how to make it in one piece on this sport, it's time for our guests to ride in the wind. So, I tried it first. So, nung una, very nervous ako talaga kasi I don't know what will happen, especially when you're up there in the sky, no? Feel nila, iba sabi nila freedom, or iba sabi nila, wow, it's like a ultimate adventure. Nung nakaset up na ako, it was happy all the way. From the time I took off until the time na nasa air na ako. So, yung experience ko, at first nakakakaba yung take-off. Sobrang unpredictable nung wind, so sobrang matagal nag-wait, pero super saya naman when nasa taas. Sa taas, maganda yung view. Kita mo yung lake. Sa taas talagang kitang-kita mo yung buong area. Kita rin yung mga villages ng Rizal, and maraming mga greenery. Kita mo yung iba't ibang parang fish ponds. And then, maybe hindi nyo lang kita dito. So, meron din silang a windmill. And yung mga mountains na gusto kong akyatin before, kinakita ko na siya from up above. May magandang view pala talaga. Sa Binangonan pa lang yan. You literally glide and you go with the wind and happy feeling after. No-feel mo talaga yung wind and yung medyo nakakakaba pero carry naman. Until makabalik. So it was like, I was just like a bird na flying. You fly like a bird, napaka-light yung pakiramdam mo and very exciting. Mas maganda yung pakiramdam niya kaysa roller coaster. Very free and parang wala kang problema. Masayang feeling na flying ka. Iba talaga yung pakiramdam when you're up there in the sky. Must try talaga siya. You guys should try it. So, nakakatuwa kasi may mga bumibisita dito na may nakamaskara. So, parang special kasi nabibigyan ng ibang angle yung approach sa sport. So, kumbaga, nagiging mas fun. Wearing the Deadpool mask, and I find it weird at first, but
Hindi na ako nakakita ng gano'n na sumakay sa paragliding na nakamas. Actually ako, siguro kung nakamas ako, baka nahilo ako pag lipad ko. Pero siya, iba siya, kakaiba ang dating niya eh. Talagang mapapaw, wow, ang lupit niya. Ganun talaga. Kasi bihira naman kami lumipad eh. Bihira ako makakit, hindi nagkarap ko. So, it's like kami na lumipad. So, kasi hindi siya lagi nangyayari. So, I'm actually shocked and surprised how easy it is to operate the wings in the air. Thanks to my generous pilot Mr. Randall, as he let me steer the paragliding and get the taste of piloting the kite. All in all, thumbs up. I mean 2 thumbs up. It was a total blast up there, riding in the wind. Yung isa pang kakaiba dito is siya talaga yung nagdo-document side by side, lahat ng angulo. So, lahat parang one-man station siya. Ginawa niya yung pati sa coverage, sa scripts, ang galing niya. Surprising to receive people like this. So, yun, dito ko lang nalaman na siya pala si Pinoy Geek Adventurer na nagta-travel sa iba't ibang lugar, nagdo-document na kanyang mga adventure. So, ang lupit talaga nitong taong nakamas na to. So, sana makita ko yung mukha niya balang araw. This is an exciting adventure to document, as I had a great time filming this episode. And we're all here to have fun. I think it's funny. And you do you. Ngayon, I'm just wondering, so tinanong ko lang siya, bakit siya nagsusuot ng mask? So ito ang naging sagot niya. Another fantastic day for our newbie adventurers, as they surprisingly survive without puking in the air. And yet, one of them have more unforgettable moments to share. And ito pa yung talagang unforgettable experience that I had. Kasi nung when Sir Randall, the pilot, actually sinaset up niya na yung kite, no? So hindi pa kami ready to take off. Sobrang lakas kasi ng hangin, so nakaladkad actually ako.